Bearer of wonder, a city's pride is not limited to its scenery or its history. People, most especially, are their pride and glory. Some have scientists with an important discovery, or an entrepreneur who made it internationally. In our city, we have an artist whose music tugged every heart's memory. Let's get to know an artist and a musician, her success story, and what it meant to Urdaneta City. Pre-elementary dito ako, pinanganak ako rito sa Urdaneta hanggang before ako mag-elementary. Mas importante sa akin kung paano ko gawing proud yung Urdaneta, parang ganon. Kaysa yung ako yung magiging pride niya. Gusto ko maging proud sa akin ang Urdaneta. Parang ganon, in the sense na mas importante. So, kailangan talaga, parang nagsikap din ako na, syempre kasama na yun yung family para maiangat mo rin yung family. In the sense na from a nobody to somebody, di ba? Na at least iba naman kasi yung pag napapansin ka or at least yung may contribute ka rin sa society, gano'n. In hope to inspire, lalo na yung mga kabataan, lalo na yung mga upcoming artists, ganyan. And syempre, para ma-inspire din yung mga kababayan ko. So, gusto kong nag-strive ako para maging proud sa akin yung bayan ko at yung kababayan ko. Nung nasa college na ako, doon ko na parang in a way, parang na-develop sa UP. Pero mga later, mga third year na ako, sumali ako sa isang choral group named Patatag. Pero yung hidden talent pa lang noon. Kasi mahihain ako eh. So, mga malapit na akong graduate, sabi ko, ano kayong gagawing trabaho? Ganyan. Before ako graduate ng fully graduate, ibig sabihin nung lumabas yung mga grades ko, na-approve na, nagustuhan na yung demo ko. Yan. Na nandoon yung tipo kong lalaki na kanta. I-record ko pa yun noon sa cassette tape. Nung umpisa, pero siyempre with the help of my sponsor, si Ma'am Doris Almeda, binigyan niya ako ng 5,000 pesos para i-record yung demo. Yun na po, ni-record ko yung demo sa isang recording studio ng APO member. Sinubmit ko kay Ed Formoso, nagustuhan ni Ed Formoso, sabi niya, ilalako daw niya sa mga record companies. Ayun, si Viva yung kumuha. Viva Records. So, doon na, nag-umpisa, nag-record. So, mga December yun ng 94, and then 95, nag-release na ako ng full album, yung Bagong Babae. Na ang single niya is Tipo Kong Lalaki. Doon na po, first single lang, doon na big hit na siya. Pag sinabi mong mahirap ang buhay, naman yun natural lang naman yun. Dahil pag walang hirap, walang sarap. Diba? Paano ma-appreciate ang masarap kung hindi mo pinaghirapan? So, mahirap lang yan dahil pinapahirap mo. Pero, pwede mo siyang gawing hindi masyadong mahirap or parang work smart instead of working hard. Work smart. Maraming bagay, maraming paraan. Yung Bagong Babae na kanta ko sa album, may Ilocano yun. Kumbaga yung first stanza, ginawa kong third stanza, pero in Ilocano, kung nani apong ko, nagmadi iti babae, nga agaram ti lalaki, daytoy matikunak, o apong ko madi nga uso daytan, panawen yu pay dayta, ni apo yu madjilan, ako ang bagong babae. So, in-incorporate ko rin yung pagiging Ilocano ko. Nakaka-encourage to go on and to inspire more. Kasi meron akong mga workshop din for kids. Nagtuturo kami ng music, gitara. Ang tipo kong lalaki, medyo bastos. Maginoo, pero medyo bastos. Maginoo, everybody na, pero medyo bastos. Maginoo, pero medyo bastos. Isa pa. Maginoo, pero medyo bastos. Maginoo, pero medyo bastos. Maginoo, pero medyo kalbo. Ayun, thank you. Success makes one happy, but genuine happiness is the key to success. It is in one's pure intentions and in one's passion and dedication. It is not measured by money or fame, but by inspiring someone to not give up on the game.
Go to a place that will inspire you, a place that will cheer on you. Come to Urdaneta because us, Urdanetanians, we got you!